Ay, si Echo yan ah. Baka totoong sakitan na yan. General, nakapwesto na po kami sa dadaanan ni Ma'am Iris. Papakuha namin sa kanya. Diretso na po kami sa bahay na bato. Ah, general pala siya eh. Yan, General? Oo, general ang tawag ng ano. General, Sundalo yata siya eh. Hindi yung General. Yung tatay ni Lucky. Eh, ba't nasa kanya yung phone? Huwag sana kayo magkaroon sa dito sa buhay ninyo. Ang hirap gumanap na Vittorio Benavides because hindi makaka-eksena ko. Ay, mga kaibigan ko, people I like very much. They can't bring us down. It was incumbent upon all of us to give our best. I promised Iris na hindi kita sasaktan, so I'll let you live to see the day Jasmine Flores dies. This is Vittorio Benavides, now signing off.